Mingge. Mingge, mingge. Mahal na isa, no? Ha? Saan? Saan mo kinuha? 12 isa? Isa ko dito ganyan yung ano kahit paano. Wala ko doon. Wala ko. Puti yan, puti. Mahal kasi. Nakita ko yung puti mo. Alam mo yun. Hi, morning mga kare. Tayo ang tumatakbo. Tayo. Mag-mais na kayo, mag-mais na, mag-mais na, oh. Oh, may masipakyaw. Mais. Hoy, tukmol, tawag ka ni Bossing. Ayun, sir. 80 lang kilo, sir. Oh. Ganda naman. Sir, mais, sir. Laga. May binibintahan na mo ito doon. Ano ito? Wait lang po. Bago pa. 90 po. Mahal lang po yung mo doon. Sakto pa yata. Sakto nga po. Ayun, meron na. May sobra pa. Pumasahe ka pa. Sobra na ito, may. Ha? Thank you. Thank you, my tip, guys. Minsan to, guys. Nakakawaray, makakaroon ng tip. Grabe naman yan. Usap mga kawaray. Guys, nakakatuwa na mga kawaray yung usap mga kawaray. Nakakatuwa po yung customer ko. Ang kabayaran niya po ay 90 lang po. 90. Ay sumubra na Samsung. Pinili na sa akin. Parang isang dati. Nakaka-touch naman si ate. Hindi ko lang na-video kasi nakaka-touch. Po sana lahat ng mga customer ko. Pwede po akong sampo mga oras. Thank you very much, mami. Salamat sa akin. Boss, wait, boss. Tingnan. Ano? 90 po sa puti. 90. Yan, 50 lang yan. Boss, amo. Yung ano naman. Kunin mo na pare. Pare na pare. Ang lagay pare. Shout out, Jabo. Kitchen. Big up shout out sa iyo. Maraming viewers at 3 thumbs up. Big up shout out sa inyo guys. Salamat sa mga. Wala pa pare. Wala pa pare. Te, mag-mais na kayo, te. Sino kaya yun siya? Sino kaya yun? 20 yung pabayaran pare na sobrang tampo binigay sa akin natin. Thank you. 7 viewers and 3 thumbs up siya. Ay nga po rin, ganda ng kapera rin. Hindi sa akin, thank you. Thank you. Sabi ko sa pare mo. Thank you. Okay, mag-mais na kayo guys. Dumadaan siguro. 6
viewers. Sase, At 3 ay thumbs up. sira, ulo. Oh! Naka-live yata si ano ngayon. Jawo, maraming salamat Jawo. Feel po kita. Yan, Sir Jawo nakapili. Mais! Dilaw! 20! Sir Jawo, thank you very much. Salamat sa pagpasyal. 5 viewers in the million in the house. Shout out. Atau may ano kamo. House, Kuya Book. Hindi kayo magkakapera. Hi guys, shout out. Sa YouTube ko yan. Guys. Tagulan na kasi yun. Hindi muna nagpapamana yan si Villarde ah. Focus muna siya sa ano, parinda niya. Magpapamana yan dyan pagkatapos ng ano. Hindi, magpapamana yan dyan pagkatapos ng ano. Pasukan. Yan, kita. Yan, kita. Ayun yung maganda eh. Kamuti, maganda yung sa mukha. Ay, Jan Mingo. Walang kalaban niya. Kung kasi sa loob. Din ang sira, Dito! Ini yun. sante. Sarili pitas. Yan ba? Papa? Maring Mark, ayaw ka, vlogger. Mga kawaray, sana may mga pakyaw sa amin. Pakyawin na namin paninda para makauwi na kami. Marami to. Libo to. Libo. Naman kayo para mahuli mo. Magkawak. The viewers in the house. Alam si Bibo yata. May mais kayo dyan, mais. Hindi na mais, oh. The viewers around. Nay! Waday! John! Shout out Sir John Ree. John Ree Kabya. Tama ba? Thank you, moderator idol. Thank you very much for visiting my house. John Ree, thank you very much. Maraming salamat sa iyo. Dating nakadikit sa'yo, boss. Dating nakadikit. John Ree. Kabya. For viewers in the million in the house, shout out po sa inyo guys. Kailangan natin guys mag-focus ulit mag-live kasi bumaba ang ating yung WH natin. Kailangan natin maka 40 WH na naman para hindi tayo mag-monetize. Hindi ko alam ba't nagkaroon yung ano ko. Bakit naman ako may upload. Sa loob ng 365 days, yan o yung ano ko. 3,813.5.
Saan banda ang pwesto mo? Dito lang boss sa ano? Yan o. Sa may Quirino Highway boss. Yan tapat niya ng B outfit. Yan ang damit. Quirino Highway ba doon? Suka ng tala. Kung alam mo yung tala. Yan o. Wala tayong sariling pisto. Nasa bangkita lang po ako nagtitinda. Wala tayong binabayarang pisto. Sa bangkita boys. Only. Salamat Sir John Rick. Salamat. Gandang umaga. Ay, ganda yan. Ay, mais. Sulat mo nga rito yung ano yun kasi hindi ko napapanood. Wala yung number yun. Ano ba panood? Oo. Apil. Wala kasi akong sticker eh. Wala tayo budget magpagawa ng sticker. Daddy, bili na. Daddy, mais. Talapag ako pare ah. Camera lang. Malis dirt kasi dito. Malabo. Ay, mais kayo dyan mga bossing. Ay, mais po. Mahal talaga. Kwenta po yan. Ha? 50. Ay, guys, eh. Mais namin. Sila po. Hi, shout out to viewers. 6 thumbs up. Maraming salamat. Virgie Pinto, Miguel Silong. Mayor G, Sir Ma'am Mayor G, Miguel Silong po sa iyo. Magandang umaga po. Like. Thank you po sa pag-like. Thank you very much. Ma'am Virgie. Mais po, Ma'am Virgie, oh. Puti at saka dilaw. Bagong-bago. Mami, habi na. Hindi naman ang magkakulang. Basic po, naglalaro. Maya na lang, May. Balik ka. Bigyan ka niyan. Hindi natin, mais.
Uy, mais, oh, mais. Hey, ma'am. 90 lang ginawa. So yan, pagkulay. Lata. Dami po ang food dyan. Okay, bili na mais. Ate, mais, oh. Hey, mais, tate, mais. 5 viewers in daw, charot. Mais, boss. Reviewers, charot. Usap mga kawaray. Wala tayong singkamas ngayon. Ayos lang muna. Okay, ayos lang. Habang pare po, lalay tayo. Tabi-tabi po ang po. Salamat pala sa mga tao sa akin. Viewers sa akin. YouTube channel. Maraming salamat. Ang ano natin guys, ang puhunan natin para sa dilaw ay yung puti. 400 ang isang bandil yan. Tawaran ko po yan. Tawaran natin 380 kaya. Nancy, ma'am. Madam Nancy na 380 kaya. Yung ano naman po, itong dilaw, per piraso po ang pilihan. Yung nito talaga ay 70 or 16. Bawasan nito ng 2 piso. Ito lang 15. Kaya itong tawag dito sa price na to, segunda lang po. Dito primera. Primera kasi dito malaki. Malaki pa rin. Segunda lang. Mayroon pa siyang ibang klase ng pangalan. Natawag sa taxi. Maraming klase. Pero ang pinaka-binibili namin talaga, mais na primera or kasi wala akong nakuha agad yung primera. Kinuha ko na lang ay segunda lang ako. Maraming salamat guys. Una natin dito ay 1.5 at 6.
1.9 yung puti, 5 bundle. 9 yung puting, isang, diba? Tandaan, isang 1.5. Tapos mamatay ko na dito sa karga. 200. Kaya naging 3.6. Wala lang tayo ngayon signamas kasi wala akong dating doon. Wala tayo. Ay, 6 viewers siya ka. Nag-like tayo. Kita nyo ba? Nag-like tayo. 6 viewers at 9 thumbs up, shoutout. Shoutout kay Sir Jawu at kay Ma'am Birdie Pinto. John Ree, shoutout sa iyo. Ay, Mamay, shoutout Mamay. At kay Mark Jan, Mark John, shoutout sa iyo, baby boy. Mind, play mo yung mga beat, ano ba yun? Si mga waray, meron akong kinig sa akin analytic. Yung watch hour ko ay bumaba. 3,813 na lang po. Kaya kailangan natin ulit mag-live na mag-live para ma-reach natin yung 4,000 Ws. Baka mamaya mag-monitor tayo. Ano natin kaya na mag-ano sa akin. Kaya na mag-email si YT. Mahirap kayo kung balik ano ka na naman rin. Ang bago. Okay, wala na proceed. Thank you. Yung guys, so yung wire na to, hindi pa rin naayos. Yung napapakot yan. Santa Monica o Nubapraga. Sabi ko sa comment sa akin. Nubapraga daw. Ay, 6 viewers at 11 thumbs up. Ay, umaya na lang ulit. Kita ko pala sa puti ko ngayon, dilaw. 90 ang puti, 80 ang dilaw. Ay, shoutout. Ayan na, may tutok. Shoutout guys. Oh, magtutok. Ay, 7 viewers, shoutout. Ay, Owen Santos, biglang shoutout. Magkano mais? 90 ang puti, tol. Yung dilaw, 80. Mataas ang mais ngayon, mahal. Parang mo bibili, oh. Wala ko. Ay, nakakamakilala ro. Bili mo, te. Ay, bili natin, mais. Gamot, tsaka benga. 6 viewers at 11 lang sa araw. Pakyawin ko na mangga. Hindi aking mangga yan. Parang bukit. May 7 viewers sila ngayon and daw. Shoutout. Bili natin maiste. Ay, doon na magkano yung kunti? Gawin ko na mais mo. Uwi, nga ito magbibiro ganyan. Malaki ito muna niyan. Pinapakyaw ko sa'yo, nawawala ka ng puso pera. 7 viewers, shoutout. Unang ko dito sa mais ay nasa 3.6. Unang pa lang yun, wala pang ano. Ito yun yung bintahan ko. Unang. Hindi natin, mais. Tamis ba yun? Oh, yan mo ba? Napakatamis yan bro. Napakatamis yung mais na yan.
Ay, 8 viewers in the million in the... Ay, may Ian Forest. May mag-shoutout sa iyo. Eight viewers at 12 taktak na galag shoutout. Sarap. Ating mga di sabi ni Owen Santos. Este. Meron na? Ay, marami kayo ba? Ah. Mais. Ay, 9 viewers at 12 tamtak sarap. Ay, kasamang anong banda? Nala D. Alvarez, maraming salamat. Tintakbaban, thank you very much. Nag-live si B-Boy. Oy, B-Boy, di ka nag-live? Okay, in mo lang. Ay, tudas. Shoutout sa'yo, Sangkay B-Boy. I'm viewer, shout out to Glory Creation, hello. I mean, wala. Uy, mais kayo dyan, mais. 7 viewers at 14 thumbs up, shoutout. Yung WH ko sangkay bumaba. Wow. Umakyat dito si Journey Cabia. Oo, kanina tumakyat. Nandito siya kanina. Ang B-Boy, may galap shoutout. 5 viewers at 14 thumbs up, shoutout. Ang WH ko sangkay bumaba. Umabot na lang ng 3,813. Oo nga eh. Kaya lalive uli ako, maglalalive ako ng maglalalive. Gulat ako pag tingin ko na analytics sa 365 days. Ang total ng WH wala 4,000. 3,813. Laki ng baba. Higit 100. Kaya nga, di ako nakapag-live ko. Puro kasi ako short video na upload ko eh. Sana ako nagbabayaran, hindi naman. Sabi natin, may. Nag-live ka ba sangkay, B-Boy? Kita yung mukha ko na ano. Nag-live ka sangkay? Against the earth. Dito maganda. Against the earth, in the earth. Wait. Ayan, maganda. Viewers at 14 thumbs up, shoutout sa inyo guys. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Salamat sa pagbisita sa aking munting live. Magkano ba dito? Kwenta na. Kahit 40 na lang sa'yo, madam. Huli natin, mais. Pinky Chi. Hi, Mark. Hello. Kumusta? Welcome to my live. Thank you very much for visiting my live. Thank you very much. Thank you na. Thank you very much, Pinky. My Jay. Wow, ganda naman nito, boy. Jessica. Jessica, ang aking darling. Galing mo mag-edit, ah. Maraming sa cellphone ko, ito na ginagamit ko pang ito niya. Bakit? Ma'am, mais ma'am, bili na ma'am. Luya na natin na. Pinky BB, Liboy TV, shoutout. Salamat sang guys. Yung channel ba yan ni Pinky? Ito, ginagawa mo rin dito. Sabi siya, no? Ha? Gawa ko na rin. Yun. Oh. Wow! Ganda din natin ito. Yung ano ko, ginagawa ko ng pang-intro. Sa outro na lang ang kailangan ko. Baka gumawa rin ako sa outro. Pin natin yan, guys. Ang pinky ay pin nyo. Ay pin nyo. Ay pin. Yes, Mark, channel siya. Yan na, ma'am. Hello, ma'am Pinky. Nakapin na po kayo. Maraming salamat po for visiting my live. Thank you very much. 6 viewers at 15 thumbs up. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta. Ma'am Pinky, where are you from? Where are you from? English Carabao. I am making my around of seeking with people and hearing this channel. Thank you. Thank you, Ma'am Pinky. She 8 viewers at 15 thumbs up. Shout out. Boss Manny. Shout out sa'yo, Boss Manny. Boss Manny. Guys, Boss Manny, oh. Nag-deliver ng food. Kung mayroon grab, food grab, meron naman kami dito sa Dumalay, Food Panda. Yung sa iba, mayroon mga nag-deliver sa inyo pagkain. Kailangan naman sa Dumalay ang pantay maglakad. Mayroon kami dito, Food Panda. Panda lakad. Yan ang ano namin delivery food. Food panda. Ay, food. 7 viewers at 15 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Shaggy! Shaggy! Shoutout. Ang tawag namin dyan, Shaggy. Shaggy. Nagili ng lakay. Ganyan talaga mga pare mo, no? Pare-pare! Bakit kanyo ganyan kayo pare-pare? Ang tawag sa kanya ay Shaggy!
Pinky is from UP. Yeah, parang UP. Vlog TV, idol. Ano saan ka naka-party dito ng Pitula? Sa may Novaliches, Bayan, Simbahan, Malasot po. Sa may hotel mo ko, kung alam mo yung hotel mo ko. Quirino Highway, idol. Idol, Vlog TV. Quirino Highway po kami naglalagay. Kung saan-saan lang ako kasi wala man akong permanent address. Wala naman ako tayong pwesto. Nasa bangkita lang po tayo. Salamat tayo kasi hindi tayo gano'ng mahigpit ngayon ng isosisi sa mga vendors. Habang wala tayong pwesto kasi no money. Basta money is utang eh. Unan is utang, no money. Tawa ka ng tawa tangal. Kaya din natin muna kayang magkuha ng pwesto, makakatumal. Sobrang tumal ng pagtitinda ngayon, grabe. Kahit pa nga lang, pagtumalan. Meste! Tinda mulot. Wala. Wala din po. Tanda ko na yan. Huwag mo na tanggalin. Subo mo sa mangga? Lalo nakakarit sa mga... Ha? Tulugan magkano ulit? Magkano yan? 18,000? Sa akin wala nagpapaano wala nagpapaano tayo ganun. Oo, down. Ito nga cellphone ko, 23,000. Utang din. Ano naman ito, ibang vlog ko naman. 23,000. Tapos yung tubo niya rito, 4,000 lang. Kaya naging 27,000. Sanlan nito mga siya, sanlan ng 10 to, akala mo ba? 10,000. Di naman to yung ano. Ano yung kay Binaro eh? Ha? Ano yung kay Binaro? Robin. Robin, ano yun? Samsung yun eh. Sinanla niya, magkalaki din na sanlan yan. Kaya di ko isasanla yung gamit. Tinago niya. Nakakawa lang kasi. Maria P. Hello, Kuya B-Boy. Madaldal. Ay, yun ang bibili ng cellphone ko. Binta ko na to. 1K. 1K. Sabihin mo lang mine. 1K. 1K, 1,000 million. Yan mo, mami yan. Paano yan? Pag na. Cellphone yan ko. Wala na akong pang ano. Wala na akong pang vlog. Kahit wala na nga puhunan, di ko binasan la eh. Bahala yan. May gusto. 1,000. 1,000 yung ano lang, yung ito. Yung gising lang. Okay lang po, nakakaraos pa rin kahit matuman. Okay. Alam mo kayo, wala halos. Bubos na limas na talaga puhunan namin. Utang na naman ulit, para may puhunan. Yun. Yun na lang sa'yo. Ano daw, B-Boy? Sabi ko. Dahil sa sangkay natin dyan. Meron akong nag-viral na video sa aking YouTube. Ito, yung short video ko guys. Nakakatuwa. Naka 25,000. Nakahakot ng 25,000 yung baliw-baliwang kong video. Yan. 25,000 mga kawaray. Running to 30,000. Wala yung nakaka-reach tayo ng ganun. Kaya tukuhan na. Ay salamat po sa ating mga 4 viewers natin. Salamat sa nagtatambay kay Sangay B-Boy. Thank you very much.
Salamat sa support. Hindi ka nag-live Sangkay? Okay, 11 na rin naman kasi. 11 na talaga. Yung video kong baliw-baliwan na po. Gustong gusto pala ng mga tao nag-live. Nag-live. Pasensya ka na, di ako nakapasyal. Kaya labas. Five viewers at 15 thumbs up sa right. Oras na kasi ako nakalabas kanina. Tanghali na. Nice, madam. Hili na. Wala naman mga naman. Kailan mo kung mamimigay? Reporti ba? Reporti. Sakit mo na yan. Ayun pa. Tama na yan. Ay, salamat na bumili sa atin. One daddy. Balik ka na lang sa'yo, daddy. Discount sa inyo, piso. Malaking bagay po yung piso. Hindi naman, tay. Kasi tatay ko, wala siya tay. Sorry, may bumili sa akin na lang. Salamat sa atin for viewers. Along baliwan ang sinasabi ko. Anong baliw-baliw? Ano yung ginawa kong video sa Facebook ko. Adik-adik kanwari.
Umabot ng 25,000 sa YouTube. Ulit ka eh. May earnings kaya yun, Sangkay. Yung ba may nagkakairan? May points. Dapat ko sa bumili. Guys, binta natin kay ate. 250 ito kay daddy. Or 40. Naglang ko sa may bili natin, mais. Dapat 1,000 binta ko ngayon. Aray ko. Ako na. Ba't adan? Ba't adan? 400. 520. Set ako. Yes. Mga ganun. 1, 2, 3, 4, 5, 20. Ay po. Dilibarya. Boss, nice boss. Ay, bili natin mais. Mais na kayo, mais na. For viewers, shout out. Sangkay, salamat sa pagtamay, Sangkay. Thank you very much, Sangkay Biboy. Ay, bili natin mais ate. Boss, mais, boss. Mahal talaga ang swerte nung nana ako. Alright, thank you, thank you. Shout out, 3 viewers.
Uy, maestre, may 5 viewers around 16,000. Boss, nano? Shoutout sa'yo. Six viewers, ano? Ay, ate, bilhin natin. Mais. Kaya bilhin na ang mais po. May mais, ate, mais. Hey, maestre. Ay, shout out. Alfie. Vlogger din yun, yung si Alfie. Vlog sa Facebook. Ano yung may pwesto? Yun naman sila may pwesto. Awit? Ha? Ano yun? O, pwede sumakay dito. Saan ba kayo uwi? Ayaw sa dito. SM? SM? Pwede sumakay dyan. Hindi na ng pandigil. Viewers are saan ko? Sa Lilaw? 80, 90 sa puti. Pwede namin, maganda yan. Quality. Yan.
Ay, salaw. Kakaintindihan sa ay, sakay. Ay, sakay. Tuloy mo lang ang live mo, maghahanap lang ako ng sponsor mo para sana all. Thank you Sangkay, salamat sa support. Sana nga. 6 viewers, shout out. Ay, Owen Santos, saan nga galing? May ngayon na kasi, may musical, may news ko. May ingay ba dyan sa inyo dito? Hindi naman. May ingay na sasakyan. Ay ate, bilhin natin maiste. Ay, thank you very much. Bagay yan. Bilhin na boss. Guys, kayo dyan, oh. Dito, kumain lang ng lansa. Philippine na yung ano, pulis. Kundalin sa pamilya niya. Yan na lang may iso. Mga pare-wise. Dahil yan na naman mais. Wala akong ulan dyan. Mama. Wala akong ulan dyan. Magkano yan? Ang puhunan yan tol, ano? 18. Kasama pa masahe. Mais na puti ito isa. Ha? Tapos tumitimbang lang ng 23, 20, 21. Maliit lang tubo namin dyan sa mais. Tapos kasi puhunan. Limang ngalan ng lahat ng tubo. Pambili na ma'am. Kaya kung malalaki yan, tapos 80 bintang mo. 12 ka dyan. Ganda ng bintang. Ganda ng bintang. Segunda lang kasi yan eh. Fried chicken. Malamig ang ulam ko. Bumili ka na sa bowl. Para mainit. Busy si parin mo. Tapos na ako nilang luto. Talo yata. Eh, bilhin natin, mais. Mais, ma'am. Puti. Kano yan mo? 90 kilo, mi. Kamote? Ay, kamote. 50 lang. Teka na. Sa? Dagdagan na lang kita, ma'am. Bigyan kita ng dagdag. Dagdagan na lang natin ng kamote, ma'am.
Bigyan na lang kita dyan. Ito lang. Ano sa panalo? Oo. Violet to eh. Yan. Ha? Violet. Ganda yan to. Kwenta. Magbaga na lang kita. Parang sa'yo lang. Sabi oh. Wala lang. Oh, ganda to me. Ha? Wala eh. Para Hop. Ito na lang. Nagdagan ko na lang. Maganda naman ito, madam. Wala naman ito lalo eh. Wala naman lalo. Tama na po, tama na po. Kala na. Ay, na. Takbo agad yung customer ko eh. Hey, team viewers, ano? Bakit po? Nar! Mamuti kayo! Mamuti kayo mga guys! Live talaga ako na magla-live ulit. Balik na naman tayo mag-live kay bumaba yung ano ko. 3,813. Ang laki ng binagsak. Buti nga, 3,000 pa eh. Para kung 2,000 na lang. Hanapin ko mga gift. Oh? Thank you guys. $90 kilo, ma'am. $49. 80 lang puhunan ko eh. Kano lang po? Paano ba yan? Ano na? 90. 90. lang puhunan yan. Ito. Pares lang eh. Ba't ba? 60. Bam. Dito. Yung sa amin, 80 lang puhunan. Kaya bumili kasi na kaganon dyan sa ano. Sa amin kasi malinis naman tingnan. Nasa karito. Sige, sa sahig o sa may karito. Tagal na pag sa ano. Dahil maputik pa naman. Dahanan. Pero ito ko lang. Tugtog naman pala. 5 viewers. Oh, shout out. Ano to? This ba? Musap pa 4. Ano yun? Basa niyan. Hindi ko maintindihan. Parang sapa. Sap. Sapa panog. Ano pakabasa niyan? Hindi ko maintindihan ang pagbabasa niyan. Thank you very much sa pag-visit to my life. Thank you very much. May ibang bansa ba ito? Ano, sap? Sarap sa'yo, Musa. Musa Par 4. Musa Par 4, tama ba? Sabi pinigyan ko sarap sa'yo. Hindi ko maintindihan. Siya na kayo guys. Hindi ako marunong basa.
Owen Santos, shoutout sa iyo Sangkay, tol. Maraming salamat sa suporta mo, tol. Saka talagang tunay na kaibigan. So Owen Santos guys, napakasulit sa akin yan. Diba? Mayroon na kayo solid followers. Ako may solid followers na subscriber. So Owen Santos guys, napakasulit. Lagi yan. Kaya na ka magtitinda ng limon. Sana pa yun, tol? Pag-December na. Pag-December ako nagtitinda ng ganon. Sa ngayon, hindi ako nagtitinda. Tinitinda ko ngayon, mga ano lang, local. Parating na yung rambutan, ng solis. Yan. Ganda magkakitaan nun. Kabawi-bawi. 6 viewers, shoutout at 16 thumbs up. Maraming salamat sa inyo guys. Nakaisang oras na tayo guys. Isang oras na tayo nakapapasaway sa ating live. Kilong lemon, wala. Wala tol, di ako nagtitinda lang. Nakatan na saging, magtinda ka na rin. Dati isang kayo, nagtitinda ako ng tolawin. Yan, di mo. Dati nagsasaging ako. Pinya, hindi. Ngayon, wala akong saging, wala sang oil. Hindi ako nga ako nagtinda saging kay mahal ang puulan. Tapos ang bitaan ng kinukuha namin, mababa lang. Tapos nagbabanggita pa yung mga tao niya. O paano ka nun? Yung umahango, tapos yung mga tao niya nagbabanggita sa bangkita. Aray ko, bababaan ng presyo, wala. Pero, gis ka. Uy, kabok. Pwede ka ito. Pwede nga. Ba't bumalik ka rito? Ano? Stress. Uy, yung ano natin bossing. 8 viewers, shoutout. Shoutout po. Uy, si Paring Book. Wala pa tol yung grapes ngayon. Hindi pa yan season sa grapes. Tapos ng grapes. Hindi pa season yan. Paano yan? Darating yan mga September, October, mga ganyan. O November, mga ganyan. December. Sure yan, December. Wala ngayon, wala. Walang grapes. 5 viewers at 16 thumbs up. Salamat po sa inyo guys. Salamat sa suporta. Thank you very much. Then next there. Viewers around. Season ngayon ng cat-cat na maliliit. Na orange. Hindi tol. Hindi ngayon season ng ganon. Darating na paninda ngayong July or August. Rambutan, lansones, citrus, mangosteen. Yan ang pinaka-purpose. Ay yung apat na yan. Yung pinaka-ano na papasok na yung July or August. Mga ganun buwan. Pero ngayon walang grapes, walang orange. Meron naman yan mahal.
Kamag-alala, makikita mo yun. Mga paninda na yun. Kat-kat hindi season yan to. Walang kat-kat yan. Tinda ka ng rambutan. So, pag nag-ano na, pag mayroon ng deliver at mayroon ng paninda sa ano, Balintawak or Divisory. Sa uno mag-ano, magtitinda ng ganun. Sa ngayon, wala. Mais lang muna. Tsaga-tsaga lang talaga kahit mahal ang mais. Kahit mahal ang mais, sinasyaga namin kasi ulan, tag-ulan, mataas talaga pura niya. Apple meron. Hindi mawala-wala yan ka. Kasi lagi nga meron. Pero hindi ako nag-a-apple kasi kadahilanan nga, matumal nga yung pagtitinda ng ganun. Ito nga mais na araw-araw kihan ng tao eh. Yung apple naman, araw-araw naman talaga kailangan ng tao. Kaso, madalang lang yun. Prutas yun eh. Pag mayroon silang nakahain pa sa mesa nila mga ganong prutas, may ibang prutas, hindi mo nabibili ng ganun. Pag December yan, may gagamitin sa kanila. Dito sa amin ang tinda nila ay Milon. Oh, Milon, Pangkuan yan. Madalas na yan. Pinya, bayan. Pero hindi ako nagtitinda ng ano, local. Hindi ko nakapagsubok. Pinya, Milon, papaya, Pangkuan. Yung pinakamadalas kong tinda, mais, kamote, kamas, prutas pinsan. By viewers, ay, mais ate, mais. Bili naman. Season yata ngayon ng pakwan na paupo. Oo, season yan. Pakwan. Season talaga yun. Hey, mates there! At lumabas ka dito sa ano, labas ka dito sa Carino. Ano, sa may, kung alam mo yung Jordan. Lagpas pa ng simbahan. Ito na tumakas sa simbahan. Ito na sa Carino lumabas.
papaya. For viewers, yung dito. Master. Mangga yan. Ito ba nasa likod ko? Mangga yan. Nice, boss. Kwenta lang. Master. My viewers, 70 lang. Ito ko alam yun. Ay, mais, ate, mais. Ate, mais. Ay, mais, ate, mais, ate, mais, ate, mais, ate, mais. Sunog sa Kawi, Bukalakan. Daming dumating na bumbero na kung saan din lang. Ang bilis ng bumbero sa Bukalakan. Maganda. Bilis mag-respond. Para lagi makakulagan yung mais. Mais. Mais,
Ate Mais. Live viewers, shoutout. Mabili na mga Mais. Bahay na sunog. Iwanan ng nakasakit-sakit yung yan, sila. Pasaway. Mais, ma'am. Mais. Sa kwarto ang nagsimula ang sunog. Kawawa naman yun. Nakamute ulit. May tugtog kasi tol. Okay. Maya mag-out na rin ang 5 viewers, shoutout. Salamat guys sa kaibigan ha. Kapigilan ko. Natin Mais. Hangga. Dan lang yan. Para lang lang. Ito na lang. Boss, Jerry, yan ang labas. Tayo binalik tayo, Kipay. Daddy, Mais, Daddy. Mais. Ay, patingin ako ha.
may bagyo. Oo nga. May signal lahat may bagyo talaga. Ganun talaga pagdating na ng June, July yan. Bagyo yan. Parin po. Sinong bantay dyan? Umuwi si Parin po, nagdala ng ulam sa atin. Uy, may sate! Dan Tumpok. Owen Santos. Saan ka ngayon talawin? Bahay nyo lang? O andyan ka sa parang? Paktol! Ikaw yung nagpa-vlog kay ano ah. Diba? Diba? Follow mo. Thank you, Dan. Mahal talaga yan. Kano isang kain din yan, no? Lahat. Bili natin. Sandaan din yan. Ay, sa dami. Dami yan. Isang kilo pa yan eh. Ay, 6 viewers, shout out. Hey, mais. Mag-mais na kayo.
mais na. Kailan nyo ba ito guys? Kailan nyo yung tama. Kaya dito yung mga... Tigman yan boss. Huli ka? Hindi ka ng bayan. Tigman yan guys. Kilala nyo yan. Wala, turkey oh. Tapos ka na? Ha? Yan, tira. Kunti lang pala tira eh. Marlow. Shout out, Marlow. Matuman ka. Matuman. Matuman po. Aral ka na, boy. Sana tumigil na ako. Dito maambon lang uwi. Saka kay Marlow. Pagtamsak ka naman, Marlo. Ginagawa nila Nanay Mar. Tinda kayo? 5 viewers ka lang. Sasagawa pa naman kami ng bili nga mais. Siyempre, ano yan, nagigilibing yan. Mga pulis na pulis. Ate, may ate.
Brand, sorry. Yan talaga pag pulis na mga motor. Bigyan nila ng ano. Yan sorry. Tulog muna ako. Sige, sige. Sige, Owen. Salamat. Shout out 6 viewers.
Doon pa. Kanan ka lang. Tapat ng asogo. Yan o, diretso yung malas kanan ka. Eh, kita mo yung Nova Mall na. Nova Plus. Yan. Oh, nasa kariton na yan. Tandaan. Pagpag daw. Tandaan. Dalawa? Ay, Mag-out na ako, mag-out na. 2 oras na. Kakain muna ako. Bye-bye. Bye, bye-bye. Pangit ang mukha ko. Oh, badyaw. 2 hours. Bye-bye.